It's me! Welcome to my channel. For today's video, share ko lang po sa inyo na may binigay sa yung kapitbahay namin dati dahil lumipat kami dito. At nakakita niyo naman, mukhang masaya ako. Nasa loob po ako ng bahay namin. So, dalawa po. Wala pa kami naisip ng ngalan. Dalawang babae. Brown. At lalaan tuta namin. Dalawang tuta. Isa si Bogart. Bakit nangaay ka pa dyan, ha? Ha? Muling papatay niyan. Binigay ni Nanay Vicky. Kulit? Ang kukulit? Ang kukulit ng mga bebos. Nag-behave lang yung isa ko, ha? So guys, papakita ko lang kayo. Ito po yung gusto ko. So, ipapaalaga po namin kay Kuya Richard yung isa po. Tapos, pag malaki na po siya, bibigay na po sa amin. Kami na lang pupunta daw. Ito lang favorite eh. Favorite ko yun eh. Dyan, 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 dyan. Dyan, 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 dyan. Pararap, pararap. Antik talaga na. Cute, ang cute ng baby ko. So guys, ayun. Yun nga po. So, wait lang. Yan po sila guys. Saan po tayo? Baby ko, ha? Tama na! Wait lang, guys. Like ka, pansinin mo naman yung isa. Ang bait-bait ng isa ko, eh. Guys, diba? Bait. Bagong bigay lang po. Tapos, pwede na daw kumain ng kanin! So, ha? Ay, kala ko anong gagawin mo eh. Diyan ka muna. Ang dami yung ano ni Bogart yun eh. Yung paan niya. Bakit ka ba? Wala na, nalito mo eh. Lakad lang. Bush. Yan sila guys, oh. Ang kulit na guys. Ang kulit-kulit. Ang kulit-kulit. So guys, papakita ko lang. Kulit. Brown po siya. Siya po, kamukha po ni Bogart. Ha? Grabe naman ito. Baka mahulog ka. So guys, ito na po sila. Yay! Ano ba ito yung muswa? Na. Baba. Diba? Baka mahulog ka, be. Ouch! Dito ka na lang. Nahulog ka pa eh. Ouch!
Parehas. Ha? Tanawa kayo. Dapat yung ganyan. Umihi pa kayo dyan sa set eh. Babish ka. So guys, doon na po nagtatapos. Wala ko tumain na. Excited ako. Excited kang tumain. Asin mo. So, thank you for watching. Bye. Please subscribe and click the bell. Goodbye. Lutong Bisaya.